Sari-saring kalamidad ang naganap ngayong taong 2020. Nasaksihan natin ang pagputok ng Taal Volcano na nakaapekto sa kabuhayan ng milyon-milyong Pilipino sa Southern Luzon. Nakita rin natin ang pagsasailalim sa lockdown ng buong bansa simula noong Marso dahil sa COVID-19. Bagamat ang buwan ng Marso ay Fire Prevention Month, mas natuon ang pag-iisip ng marami kung papaano makakaligtas sa banta ng nakamamatay na virus na ito. At pagdating sa sunog, ang Bureau of Fire Protection o BFP ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na humaharap dito upang magligtas ng buhay at maingatan ang ating ari-arian. For the month of July, nagkaroon na tayo ng 333 fire incidents. Nationwide po yun. Compared to that of last year is 699. So meron po tayong variance ng 52% somehow. Bumaba po ang ating fire incidents for this year. Dahil sa pandemic, nagkaroon tayo ng mga lockdown, nagkaroon tayo ng mga operations ng companies na na-stop. It could have contributed to the decrease ng ating fire incidents. So ngayon po, unti-unti na tayong bumabalik. Establishments are already operating. However, alam naman po namin and we trust our fellow business partners or mga business establishments natin na they are as well practicing COVID safety protocols. Hindi po maiwasan na kailangan po talaga natin inspekin and physically to conduct fire safety. At sa patuloy na pagtaas ng kaso ng pagkahawa sa COVID-19 sa ating bansa, kaagapay natin ang Bureau of Fire Protection na masugpo ang paglaganap nito. Pinaka-highlight po ng aming function was decontamination of the frontliners before. Kasama din po doon yung decontamination ng mga facilities, even vehicles, mga ambulances po natin. Nung bandang huli na po, ito, na-augment na naman ng Bureau of Fire, yung mga nurses and doctors po natin, wherein kami po yung nag-manage doon sa We Heal as One quarantine facility in Alaban, wherein our nurses are functioning with the swabbing tests. Kabilang sila sa hanay ng ating frontliners na direktang humaharap sa panganib upang mabigyan ng kaukulang pagkalinga ang ating mga kababayan na nahawa na dito. This is also part of the task ng BFP simula nung pandemic is the transport of victims. We will assist the LGU in transporting victims from their homes kasi naging practice home quarantines. The Bureau of Fire Protection, despite sa ng ambulances, tayo naman po ay equipped ng around 5,064 nurses na mag-a-assist. Yun po ang magiging function ng BFP doon sa Oplan Kalingap. At sa hamon ng new normal sa ating lipunan, mananatili ang dedikasyon ng BFP sa pagliligtas ng buhay kahit mapasapanganib ang kanilang sarili. Gaya nga ng ating sinumpaan, patuloy na dinadagdagan ang kaalaman. So mas lalo po tayong na-challenge ngayon despite the capacity natin to save lives and properties. Constantly evolving pa rin po ang Bureau of Fire Protection, meeting the challenges, the situation that the new normal has to offer. And then kung ano man po yung instructions ng ating nakatataas ng DILG, syempre po, we are to follow. Sila ang ating public servants na uunahin ang paglilingkod sa bayan bago ang sarili. On behalf of our Chief of the Bureau of Fire Protection, Fire Director Jose Embang Jr., kami po sa Bureau of Fire Protection nagpapasalamat sa lahat ng mga kababayan natin na somehow pinapagaan yung trabaho ng ating mga frontliners, particularly ang Bureau of Fire Protection. So sa ating po mga kababayan na nasa bahay nila ngayon, tulungan nyo rin pa rin po kami na kung may fire incident sa kalapit ninyo, wag na po sana din kayong lumabas para hindi po kayo ma-expose. Ito namang sa kalaban nating COVID. Maging isa po ang ating layunin na maging safe ang ating mga sarili, ang pamilya, at ang ating bayan.